Good day mga kapugad nating mga popsicles dyan! Welcome back sa channel! Gumawa pala ako ng karakter sa Prosperous City for exploration purposes ng level 50 cap at para maibahagi ko sa inyo at ipasilip kung anong meron sa 50 cap kapag darating na siya sa ating mga servers. So today, gusto kong i-share sa inyo yung full journey ko mula level 1 hanggang level 50 gamit ng cleric class papuntang priest at eventually sa second specialization natin na saint. Pag-uusapan din natin kung paano naging DPS monster ang isang saint sa level 50 cap mga papsi. At hindi lang pang support na puro heal at buff lang pwede na nating ikumpara ang damage sa mid to high tier DPS classes. Kaya tara, introhan muna natin mga papsi. Hi, I'm Papi Labs. I create gaming content based on my own experiences while sharing tips and guides as I progress through the game. Don't forget to subscribe and hit that notification bell so you won't miss any of my adventures. I'd like to hear your suggestions and insights and feel free to leave them in the comment section. At syempre, bago ang lahat, shout out, time out muna sa kapugad nating si Lakdrak, no, na willing magpahiram ng kanyang account, lalo na sa mga taga Prospero City dyan mga papsi. So, willing po siya ipahiram yung account niya na may Destroyer, Adept, at Saint na pwede po nating gamitin para pang review in the future. Maraming salamat sa suporta mo, Papsi. Pero sa ngayon, ang gagamitin natin ay si Papi Labs at ang kanyang pusang si Meow Meow na si Barzaga. So tara, back to the video mga Paps. So, sinimulan ko muna sa pagpapalevel mula level 1 mga papsi. So, narealize ko ang tagal pa lang aabutin ng 5 days mahigit siguro paglalaruin mo from level 1. So, nag-decide ako na i-delete na lang at mag-create ng bagong karakter para may rookie event naman at makabili ako ng level boost ticket. At dahil dun, shortcut tayo. At day 1 pa lang mga papsi, umabot agad tayo ng level 46 at saint agad tayo sa unang araw mga papsi. Kinulang lang tayo ng siguro mga 400 to 500 fatigue para maging level 50 na agad. So, inabot pa ng kinabukasan. So, pag kinabukasan, Papsi, nilaro ko siya after reset at ayun, level 50 na agad tayo. Napansin ko nga pala, available na sa level 44 ang second specialization. So, level 44 pa lang mga kapugad, pwede na kayo mag second specialization tulad ko na naging saint na. So, ngayon, pag-usapan natin ang level 50 na saint naman mga Papsi. Ang Saint ay kilala bilang isang full support sa karamihan at nagiging DPS lang siya pagkukuha ng skill tree sa side ng Inquisitor. Pero ngayon sa Dragon Nest M Classic, may solid DPS potential na tayong gamit ng mga relics mga papsi na para bang ito ang Nikola Tesla ng Dragon Nest M Classic. Tesla coil lang tayo ng Tesla coil doon at tapos dito, tapos boom, relic reaction. Big damage. At ngayon pa lang sasabihin ko na sa inyo, OP ang Lightning Relic X mga papsi at mga relic type na DPS. Pero syempre may pros and cons yan. Tatlo na kasi ang source ng damage ng Lightning Relic natin, which is isa-isahin ko rin mamaya. Pakita ko pala muna sa inyo mga papsi kung ang run ko dito sa Trial Tower. Level 50 DPS Lightning Relic build mga papsi. Pero ang rating ko dyan is 12,442 lang. Service set at most plus 6 ang enhancement. Tier B heralds lang din. So in short, mula nung nagsimula ako magpa-level, kung ano yun lang yung nadampot ko during the quest at mga binibigay nung game, yun lang yung in-equip ko. Potential meron din, pero tigi isang pindot lang karamihan. So enjoy nyo muna yung video mga papsi at papakita ko lang yung run ko dito sa Trial Tower. Distant stars to shattered plains, we ride beneath the starlit rains. In every pub, in every hall, our banner flies, we heed the call. The priest brings light to shield and heal. The mercenary fights with iron will. Sword master stands with blades of grace. Bowmaster strike from shadows. Together we laugh.
Tavern tales forever bound with battle cries and thunder sound. Dungeons fall and dragons quake. For friendship's flame no foe can break. We fight for fun, we stand as one. From dusk till dawn our tale lives on. Across the land, through flame and gale, we rise as one. Tavern tales. The Force user bends the stars with might, while elementalists blaze the night. With fire, wind, and storms they soar, crushing evil to its core. We rally fast, we never stall. With every class we stand tall. Not just a guild, this is our home. Together we are never alone. The road is long, but we don't fear. With every laugh, the skies grow clear. We are tavern tales forever bound with battle cries and thunder sound. Dungeons fall and dragons quake. For friendship's flame no foe can break. We fight for fun, we stand as one. From dusk till dawn our tale lives on. Across the land, through flame and gale, we rise as one. Tavern tales. We don't chase fame, we chase the thrill of battle share. So pagdating dito, Papsi, natalo na ako kasi sinisira niya na yung relic eh. So kailangan ko na mag-upgrade ng gears natin, no? Tsaka mga equipment. Pero kaya pa rin yan, basta may iwasan mo lang talaga siya kaso masyado na siyang mabilis tsaka masakit. So hindi ko na tinuloy-tuloy, no? At least umabot tayo ng anong floor to? Floor 38, hindi ako nagkakamali. 34. Ayan, floor 34 mga Papsi, no? So sa 12,000 lang na rating natin. Relic lang yan, tapos detonate tsaka reaction. At relic reaction, I mean. So, madali lang ang combo dyan mga Papsi, no? So, mag-drop ka lang ng relic, no? At kung ano-anong relic na pwede mong i-drop kasi gumagana ang relic reaction sa kahit anong relic. Pero ang usual na combo ko lang dyan is lightning relic, holy burst, chain lightning, relic reaction, and then detonate. Then repeat kasi mabilis yung lightning relic mga Papsi eh. Pero the more relic na ilalagay nyo, mas malakas yung damage niya kasi per relic ang relic reaction damage mga Papsi. So, sobrang sakit nito kapag tama ang timing mo mga Papsi. Pero pwede mo nang i-maintain ang continuous DPS dahil sa low cooldowns at area damage ng relics mo. So halos magkaparehas ng wide or AOE ang Miracle Relic. So mas unti lang siya, mas maliit lang siya unti sa Miracle Relic, I mean, no? At syempre, lalo na kung may cooldown reduction ka ng Lightning Relic mo na Heraldry mga Papsi. So mabilis ka makapag-reposition ng Lightning Relic mo, no? At pwede mo silang pasabugin gamit ang Relic Reaction or Relic Detonate. And pagkatapos nun, since electrocuted sila, pwede ka rin mag-detonate na lang ulit yung detonate na skill. So, at ngayon ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko sinet up ang DPS na Saint na to mga Papsi. Okay, so ito mga Paps, ipapakita ko lang sa inyo ang skill setup ko dito sa ating DPS na Saint. Okay, so dalawang build plan ko dito. Syempre, ang Saint ay isang build for support pa rin siya, pero meron na lang tayong option for DPS, Papsi, at hindi lang siya basta DPS. In my opinion and experience, ang taas ng potential ng DPS natin mga Papsi. Hindi nga lang siya burst, pero continuous damage. Pero tara, tingnan muna natin tong ating build for Saint DPS. So, ang pagdating sa Cleric 3 mga Papsi, so equip lang natin na 45 points. So, ganun lang yung pinaglalapag ko dan. At since DPS tayo, wala naman akong balak gamitin to sa raid mga Papsi. Mag-a-adjust pa rin ako pagdating sa raid run natin. So, but to gagamitin ko to sa mga solo runs ko, sa mga abyss, sa mga chaos, sa mga regular nest, normal nest, at pwede din sa pag-a-assist ng mga ibang hell mode na mga nest mga Papsi, no?
So, titingnan natin ang build natin dito or skill setup. So, simple lang. Mobility lang din ang target ko dito, Papsi. So, minax ko lang itong ating sliding step. Kinuha ko itong counter blow. The rest is as is. So, hindi na ako kumuha ng holy kick dito, Papsi, pero gusto ko rin sana lagyan. Pero okay lang, no? Kasi ang style ko naman sa play dito is umiiwas ako as much as possible, no? At ang minax ko dito, Papsi, is charge bolt up to 16, level 16. Kasi at level 16, Papsi, sobrang laki na ng kadagdagan yan. So, ito na yung ginagawa kong parang medyo melee na damaging na skill ko, mga Papsi. At the same time, mga Paps, nagre-reduce yan ng light resistance, no? Kumuha din ako ng dive kick para mabilis ang recovery natin. Hindi na ako kumuha ng block, mga Papsi, pero kumuha pa rin ako ng heal. Bakit hindi ako kumuha ng block dito? Kasi meron na kasi tayong Holy Shield. So, yun na lang yung gagamitin ko pang survival. Pero in higher level na nest, kung magsusupport ako na full Saint Papsi, kukunin ko yan. Papakita ko rin sa inyo yung build ko doon sa isa kong build plan na full support na Saint, mga Paps. Kumuha ko ng heal at level 7. Kumuha ko ng toughness, kumuha ko aerial evasion, kumuha ko ng physical mastery, at kumuha ko ng aura of restoration pa rin, mga Paps. Bakit di ko kinuha ang mental mastery tsaka mind conquer? Kasi pag na-build ko na ang equipment nito na maayos, Papsi, I don't think kailangan ko tong mga to. Kasi since int-based naman tayo at magic, ibig sabihin mataas na rin ang mana pool natin. At again, ang sabi ko nga, itong DPS build na to, full DPS na build is gagamitin ko lang to sa mga chaos, abyss, regular nest, at pwede din sa mga hell mode na mga nest. But never kong gagamitin to sa mga raids na mga run, mga Papsi. Okay? Next is sa priest naman natin na build. Kung napapansin nyo sa priest build natin, mga Papsi, nag-go full DPS pa rin ako, mga Papsi. So, titingnan natin dito sa left side, sa side ng Inquisitor, kumuha pa rin ako ng Lightning Bolt, Mind Breaker, Chain Lightning, tapos Detonate. So, kumuha ko ng tigle level 6 nito. So, hanggang dyan na lang yung kinuha ko. At pagdating naman dito sa second tree natin, dito sa second line, mga Papsi, minax ko ang Blessing of Light para dagdag ng light elemental magic natin. Kumuha ko ng level 1 na Grand Cross. Okay? At ang minax ko ay ang Holy Burst, no, para mataas yung ating magic damage dito, Papsi. Malaki ang bawas ng Holy Burst talaga, mga Paps. Okay, kinuha ko rin max ang Wand Mastery. Hindi na ako kumuha ng Protection Shell again kasi bakit? DPS ang purpose ko dito na may unting support, mga Papsi. Parang self-buff. Parang itinreat ko siya as parang Inquisitor na style. Okay. Tapos meron din akong Striking. Siyempre, kukunin natin yan. Pababa, hindi ko na kinuha ang Avenging Wave. Hindi ko na rin kinuha ang First Aid. Bakit? Kasi, again, doon na lang ako sa Holy Shield aasa, mga Papsi. Pero maganda din itong kunin yung Avenging Wave na to, mga Paps, pero I don't think magiging kailangan ko yan in most cases sa pagraran ko ng mga dungeons na intended dito sa build na to. Okay? Now, next is, ang minax ko, Papsi, is Lightning Relic. Kung makikita nyo ang Lightning Relic, Papsi, ang laki na ng damage niya, no? Light Attribute Resistance as well is reduced by 15%. Okay? Now, meron din tayong Healing Relic at level 7. So, kinip ko siya at level 7, Papsi, pang support na rin natin during runs. So, dito na tayo bumabawi. Meron din tayong Cure Relic. Okay, kumuha ko ng isa. Bakit? Kasi relic base nga ang atake natin, Papsi. The more relics you have, mas masakit ang iyong relic reaction. Kasi lahat ng relic na may lalapag mo, Papsi, pati Miracle Relic, nagkakaroon yan ng relic reaction. Basta lahat ng relic, mga Paps. Papakita ko rin mamaya sa inyo. So, hanggang Miracle Relic. So, meron tayong 81 points dito sa Priest, no? At ito yung build natin for full DPS. Intended for DPS runs and solo runs, mga Paps. Meron naman ako sa Saint. Kumuha tayo dito ng Holy Shield. 1 point lang kasi yun yung pinaka-max na makuha natin. Shock Relic or Shock Relic palang tawag nila dito. Pero tawag ko kasi dito Relic Reaction. But anyway, Shock Relic, mga Papsi. So, mas maiksi. Okay, so Shock Relic tayo. At level 1 and then syempre Lightning Relic X. So titingnan muna natin tong Holy Shield, mga Papsi. So itong Holy Shield, mga Papsi, is nagbibigay sa atin to ng syempre shield na every time mahihit ka, mag-heal ka ng 40% ng magic attack mo. So malaki niyan, per hit yon, no? So maganda yon. Okay? Now, and hindi lang sa yon, pati sa mga kakampi mo, ha. And then itong ating Shock Relic, mga Papsi. So magkakast yan ng Lightning Bolt. Play natin. Ayan, pati Cure Relic, basta lahat, no? Tatamaan sila ng kidlat tapos sasabog yung relic, pero hindi mas wawala ang relic, Papsi. Magi-stay siya. Tatamaan lang siya ng kidlat, no?
At ang damage niya is 278% plus 3,732 magic damage per relic. So, ang ideal na setup kasi nito, Papsi, dikit-dikit yung relic doon sa target mo, no? And then sabay-sabay mong pasasabugin. At doon talaga lumalabas ang potential damage ng isang Saint, Papsi. However, ideal lang to sa mga big, mga malalaking monsters talaga at mga bosses. Sa mga malilit kasi, Papsi, parang ang hirap nilang kumpulin baga. So, ayun. At ang pinaka source ng damage natin, Papsi, is ang Lightning Relic X. So, si Lightning Relic X is enhanced na siya. Actually, tatlo or apat actually ang source ng damage dito. Number 1 is yung bagsak. Number 2 is yung ground. Kung nakikita nyo may kuryente sa ilalim, Papsi, may damage yan. Pangatlo is yung pulse. Yan yung parang bilog na parang nagpa-pulse-pulse. At ang pang-apat, Papsi, is yung bolt, yung long range na tumitira. So, kaya paunti-unti man siya, Papsi, pero maraming numbers yung lumalabas dyan, mga Papsi. Papakita ko rin sa inyo mamaya doon sa Monster Arena natin. Okay? So, yun yung setup natin dito sa ating full DPS in terms of skill. Tingnan naman natin, papasilip ko lang din sa inyo, Papsi, yung ating build plan for Saint support. Okay, so ito naman yung pang Saint support natin, mga Papsi. So, ang kinuha ko naman dito is, syempre, mga supportive skills. So, more on itong ating sliding step, holy kick for pushback, air for recovery, dive kick for recovery, counter blow for recovery. Kumuha tayo ng heal for, syempre, healing. Level 7 block for 20 seconds and then 8 attacks na pwede natin i-block. Okay? Minax natin ang mental mastery, minax natin dash, yan, max lahat yan, mga Papsi. Total of 45 points. Okay? So, sa priest naman, mga Papsi, kinuha ko is level 11 lightning relic. So, hindi na masyadong worth it kapag i-12 mo siya, Papsi, dito kasi magsusupport ka naman, pero enough na tong level 11 kasi nandito yung peak damage naman sa level 11. Level 4 wand mastery, level 4 protection shell, level 4 blessing of light, striking level 3, yan yung pinaka-max ngayon, mga Paps. No, kumuha din tayong avenging wave. Di na ako kumuha ng first aid, mga Papsi, kasi sa holy shield na ako magre-rely. Okay, tapos meron tayong healing relic at max. Okay, cure relic level 1. Bind relic level 1 at miracle relic dito. Okay, level 1. So, kumuha ko ng tigi-isa dito sa lightning bolt, mind breaker, chain lightning for crowd control and of course pang-cancel na rin, mga Papsi, in some runs natin, no? Kasi may mga instances na pwedeng i-cancel yung mga bosses. So, pipilitin nating i-cancel. Lalo na, example, sa Resurrection Island, yung mga butike doon, nakaka-cancel yun, mga Papsi, eh. Okay, so yun. And then, syempre, Holy Burst at level 6. So, pinipilit ko lagi ang minimum, Papsi, is level 6 kasi nandun yung pinakamataas na additional na damage ng isang skill or healing or effect ng isang skill. Pagdating sa Saint, syempre, kukunin ulit natin Holy Shield, Shock Relic, tsaka Lightning Relic X. So, total of 45 sa Cleric, Priest 81, at Saint at 9 points. Okay, so simple lang naman ang gear tips dito, mga Papsi, no? Kung ano yung recent na level na gear or equipment sa cap, no, sa level cap natin, yun yung dapat naka-equip sa inyo. So, pero I suggest still kung kaya nyo pa rin mag-SDN pa rin tayo, mga Papsi. Also, prioritize nyo kung gusto nyo mag-DPS na Saint, no, is, or gusto nyo i-build yung DPS nyo na Saint, is prioritize on magic and critical rate. Kasi mataas ang critical rate ng ating mga relics, mga Papsi. Surprisingly, no, mabilis siyang mag-crit. Pangalawa, accessories with lightning attribute. No, for example, yung Twilight, 'di ba? Yun yung may recent may light attribute 'yun, at meron din tayo sa sa Archbishop, no? At Lightning Relic naman, cooldown reduction kung meron, detonate damage, tsaka Holy Burst damage. Ayan. So, yun yung mga parang additional lang for DPS natin. Then the rest, i-bank nyo lang sa sa magic at int. Kagandahan naman dito sa DPS build natin tsaka sa support build, mga Paps, hindi sila nagkakalayo. Parehas ng requirement. So, kung ano yung build mo actually as a support, yun na rin yung build mo as a DPS. Magkakatalo lang kayo sa heraldry na gagamitin. Kasi mostly, ang heraldries na gagamitin natin is papalitan natin na medyo leaning sa DPS. Okay, pag-usapan naman natin ang pros and cons ng isang DPS na Saint, mga Papsi. Okay, so sa pros, number 1, continuous and wide AOE damage. So, ang area DPS nito, mga Papsi, no, due to yung lightning relic natin is may sustained damage over time. Number 2,
high survivability. So kahit nakafocus ka sa DPS Papsi, hindi mo matanggal ang mga relics mo. Healing relics, mga buffs, nandun pa rin. So hybrid ka pa rin, no? Meron kang healing at meron kang damaging pa rin mga Papsi. Na number 3, strong ang light element. I mean, hindi naman talaga siya burst mga Papsi, maliban sa relic reaction or shock relic natin, mataas ang damage. Okay? So, sa tamang combo combination or sa tamang combo nyo mga Papsi, pwede kang maglabas ng massive burst damage using relic reaction. Lalo pag naka-lightning damage gears ka. So, sobrang effective nito sa mga boss fights, huge monsters, at mga stationary na kalaban. Lalo na sa mga nest, no? Lalo na sa Archbishop mga Papsi. So, low cooldown ang skills din. Karamihan sa relic type skills ni Saint ay may mabilis na cooldown, kaya tuloy-tuloy ang damage output mo. Again, continuous damage or damage over time. Mataas din ang sustainability nito sa mga laban, no? Ngayon hindi ka lang support Papsi, kundi meron ka na ring masasabi kong mid to high potential, no? I'd say high potential DPS if built properly talaga mga Papsi. Panglima naman is napaka-flexible ng Saint mga Papsi. Kung dati puro support lang tayo mga Papsi at medyo ang nipis ng bawas natin, ngayon pwede na tayong lumaban na sa DPS na class mga Paps. So ano naman yun ang mga cons sa isang priest mga Papsi? So number 1, ang pinaka magiging problema nyo dito Papsi is placement. So relic placement dependent talaga siya. Kung saan mo ilalagay yung relic mo, nandun yung damage mo mga Paps. So kung meron kang cooldown reduction ng lightning relic mo, mas mainam kasi pwede mo siyang ilipat-lipat ng mabilis, no? So ano pa ba? Ang number 2 naman dyan mga Papsi is damage scale. Yung damage scaling niya, no, requires gear investment lalo na sa lightning. But again, sabi ko nga, parehas lang naman ang gear setup natin dito sa isang support at sa isang damage type mga Papsi. Number 3, wala siyang super burst, no? Ibig sabihin average lang ang burst niya, pero strong, napaka-strong ng sustained DPS nito dahil sa lightning relic mga Papsis, no? Tsaka tuloy-tuloy yung pulse ng lightning relic. So, still magiging consistent ka at pwede ka pang lumamang sa DPS mga Papsi kung marunong ka talaga magposisyon ng mga relic mo. Pagdating naman sa PvP mga Papsi, medyo ganito ang usapan natin sa PvP, no? So, okay ba si Saint DPS sa PvP? Okay na okay siya, Papsi, para sa akin, no? So, okay na okay siya, pero ito ang i-consider nyo. Ang Relic type DPS build, napaka-less effective niya sa PvP. Okay? Pero, bakit? Unahin natin kung bakit muna. Ang liit kasi ng target mo, Paps. Aalisan ka lang ng aalisan yan sa mga relic. Pero, sa diskarte na tinatawag nating War of Attrition, mga Papsi, pwede kang manalo lagi. Pwede ha, chances ha. Hindi naman lagi, no? I mean, may mataas ang chance. So, bakit? Ang ibig sabihin kasi ng War of Attrition, Papsi, is patagalan na lang, no? So, ibig sabihin, patagalan ang laban, paubusan ng pasensya na lang. Pag naubos ang pasensya ng kalaban mo, iti-take advantage mo yon. Mas maganda pa rin ang hybrid o heal support dito na may unting heal support, I mean, sa PvP. So, War of Attrition, Papsi, no? Dalawa lang naman yan eh. Kikilos yung kalaban mo or ikaw yung kikilos. Kapag ikaw magiging aggressive, Papsi, medyo malulugi ka kung habol ka ng habol. So, pwede ka lang magtago lagi sa relic mo, parang engineer type. Ito ang rating na maibibigay ko sa build na Saint Papsi. So, bigyan natin to ng mga unting star rating, no? Okay, so, solo PvE dungeon, 5-star tayo dyan, no? Dahil malakas na ang sustained DPS and AoE skill natin. Mabilis na mag-clear ng mga dungeons, mga Papsi. Party, PvE, or Nest, 4-star ang DPS. By the way, DPS na pag-uusapan natin, ha? DPS build na Saint, ha? 4-star ang mabibigay ko dyan. Great support ka na, great DPS pa, no? Pero pag raids na Nest ang pag-uusapan natin, Papsi, I suggest i-move mo siya sa support type talaga, no, yung isang build plan natin, at dun 5-star ka doon, okay? Boss fight, okay? 4-star tayo diyan. High damage tayo basta stationary ang boss, pero pag hindi stationary ang boss, medyo mahihirapan ka. So kaya 4-star lang yan mga Papsi. Sa PvP, 4 pa rin ang ibibigay ko diyan, Papsi. Again, lilinawin ko pagdating sa PvP, no? Hindi maganda si Saint magiging aggressive type of playing, no? Pwede din naman basta makulong mo siya sa relics mo, mga Papsi. Pero pag hindi, medyo mahihirapan ka. Pero mananalo ka sa ubusan lang ng oras kasi may heal ka, mga Papsi, no? Okay, so ayun.
Sa ease of use naman, Papsi, 3-star, no? Need aware ka talaga sa positioning dito. So, kapag hindi ka marunong mag-position ng relics mo, tsaka timingan ng pag-cast ng detonate, tsaka relic reaction, okay, medyo sasablay talaga ang damage mo. Pero, ulitin mo na lang, practicein mo na lang, no? At sa pagdating naman sa gear dependence, 4. Lahat naman ng class Papsi, the better the gear, mas maganda ang gear, the better ang damage. So, dun nagsashine lahat ng mga klase. So, light attribute naman sa Saint, at saka more magic at more int. Okay? So, yun mga Papsi. So, maraming Saint players ang nag-i-stick sa support role. Gaya ko, no? Support role. Noon, sa level 40 cap. Pero ngayon, Papsi, kung tama ang build mo, kahit yung current build mo sa Saint ngayon, kayang-kaya mo nang tapatan ang DPS ng ibang mga classes, Papsi. After all, parehas lang naman ang stats ng support ng DPS at ng support na Saint maliban sa mga heralds nga at mga additional resistance galing sa ibang sources, no? Maliban doon, nag-heal ka pa rin, no? Isa ka pa ring support. Ngayon lang talaga sa level 50 cap may DPS capability na tayo, Papsi, which is palakpakan natin mga Papsi, no? At kaya sa Dragon SM Classic, huwag kang matakot mag-explore sa Relic DPS Saint build mga Papsi kasi only reset naman tayo. So hindi ka lang pang heal, pang DPS ka pa sa level 50 cap, Papsi. Continuous DPS dealer or damage dealer baga ang build ng playstyle mo. So, ayun. So, by the way mga Papsi, no, nababasa ko lahat ng mga comments niyo mga Paps at request. Gat may resource ako at oras gagawin ko yan mga Papsi, yung mga review natin sa mga classes at mga comparison at kung alin ba ang magandang class na kukunin sa level 50 cap. I hear you mga Papsi, nakikita ko yan, no. Gagawan ko lang yan ng mga video kapag meron na tayong resource at mga character na gagamitin. For now kasi Papsi, ako lang din ang nagbi-build ng character mga Paps. So medyo tatagal tayo. Okay, so ito yung una kong na-build, ang Saint, kasi syempre ito yung main natin, no? So yun lang mga Papsi, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa susunod nating Dragon Nest content. Ako ulit si Papi Labs, ang F2P na tambay sa Prairie Town. Play smart, farm hard, and see you on the next video mga Papsi.